Hello everyone! Welcome back sa Kaboom Channel. So today, gagad ko kayo kung paano i-add ang Coinex Smart Chain sa Metamask. This time naman is a PC version. So last time nag-provide tayo ng tutorial sa mobile version. So pwede nyo balikan yung tutorial na yon kung hindi pa kayo nakapag-add ng Coinex Smart Chain sa mobile version. So same sa ibang smart chain, kailangan natin ng Metamask wallet para ma-add natin yung Coinex Smart Chain. So punta lang kayo dito. Click lang natin yan. Then, click natin yung custom RPC. So yung nasa pinakababa yan. Then dito, fill upan na natin yung details. So network name natin, lagay lang natin Coinex Smart Chain. Then yung RPC, so website yan, https rpc.coinex.net. So same data lang siya dun sa nilagay natin sa mobile version. Pero po-provide din natin yung sa description nitong data para guide lang, para masundan nyo lang. Then yung chain ID is 52. Then currency symbol, so CET, yung pinaka token ng Coinex. Then block explorer, https www.coinex.net. So make sure dapat tama yung website na nilalagay natin kasi mag-error yan. So once na na-fill upan na natin ito lahat, click lang natin itong save. Ayan. Tapos makita natin dito, ito na yung Coinex Smart Chain. So na-add na natin yung network ng Coinex Smart Chain. So mapansin nyo, meron na akong CET dito kasi nag-deposit ako last time. So para mapakita ko lang sa inyo kung paano mag-add ng CSC. So dinilit ko muna siya tapos in-add ko ulit ngayon. So yun lang. Kung may mga tanong kayo, comment lang ulit kayo. Then next time naman gagawa tayo ng video tutorial regarding sa DeFi platform sa Coinex Smart Chain. So salamat mga kaboom!